Hello po sa mga Bicolanos all over the world. Yeah. So, kumusta man po kamo ngunyan? Hope okay man po kamo today. And if di po kamo okay, it's okay to not be okay. And just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes. And I'm your host po balang for today. My name is Don Peter Negro, and now you're listening to the episode 23 of Kaulay Podcast. Yes, Kaulay Podcast is powered by DP Production. Kaya kung naghahanap ka ng podcast na pinag-ulayan ng about sa mental health, self-improvement, using Bicol dialect, well, this podcast is made for you. And kung gusto mo man nakahanap ng kadamay, tabak kang okay? Well, maghinanyo ka lang sa podcast na ini. Okay. So, bago kita start yan, gusto ko lang mag-thanks sa mga persons na naghinanyog kang mga previous episodes sa episode 1 to episode 22. Yan, thank you very much po sa paghinanyog and pag-support na din. Yan, tapos sa pag-follow ta sa iba't ibang podcast platform. Yan, thank you very much. And hope padalos lang po kamo mag-support sa Kaulay Podcast. At the end, if pwede, pwede mo nito i-share yung podcast na ini sa mga friends, family, para do kay man sila ng good vibes. Yeah, good vibes talaga. Tapos, makakuha man sila ng leksyon, okay? Yan. So, diba na kita sa sunod na part kang podcast na ini? Or episode na sa featured Bible verse. Okay. Featured Bible verse na today is nawala ba ka? Okay. Ini po, Talinhaga 15:5 or in English, Proverbs 15:5. Yan. So, ano kaya yung lesson na makukatay di? Applied siya guys. Halimbawa, pag may sarong tao na nagtuwid or tinanos kita, siyempre, baka kita perfect. May pagkakataon man na mapasala talaga kita. So, ano kaya yung pwedeng mas magayon na reaction o gibunta pag dinidisiplina or tintanos kita. Yan. So, po yung mas mabasa ta sa Proverbs 15:5. Yan. English muna. A fool disrespects his father's discipline, but a shrewd person accepts correction. And ini yun po yung mabasa ta sa Bicol. Ang mangmang daig nagalang ang disiplina kan sa iyang ama. Pero ang taong aliston isip, inakako ang pagtatanos niyan. So di ba ang discipline para tita siyang nare-receive sa bahay. Syempre, kay bata most of the time yung mga pamilya ta, mama, papa, kung may ate o kuya kita, di ba? Siyempre may pagkataon na napapasala kita and may pagkakataon man na didisiplinahon or itatanos kita, pero may pagkataon man na bakong magayon yung approach kan disiplina. Gusto man din kitang disiplinahon kaso yan nga parang bakong magayon so way o pagpaagi kan pagdisiplina kaya may pagkakataon talaga na parang mapaisip kita taro ka ng ginibos ako, napasala man ako, nagsuri man ako, yan. Pero, po, yung encouragement sa to kan, teksto. Ang tamong alistong inisip, inaakot niya yung pagtatanos. Kaya pag inaakot ta guys yung pagtatanos, may papahiling tayan na alistong isip ta. Kaya instead na halimbawa, nirapado kita, or inanggutan kita, instead na maggurub-ngurub kita, pwede taman magkalma muna. Deta mo na di mo na kamo magkaulay sa kay tong mama papa mo or ni ate kuya habang anggot ka. Mag-isip-isip ka muna kung hadotar kay tong yung pagtatanos. Kung ma-realize ta na okay, gets ko na. Yan. So di ba ipinapahiling ta kaya na broad or mature na kita mag-isip. Kung data inaako yung pagtanos, kita man sa ang dahil mapapahamak, di ba? Halimbawa,
inanggutan kita ni mga papat, late na nga ni kit na nakauli. Yan. Bakong magayon yung approach kang pagtanos na to. Pero kung mag-post muna kita for a minute, tapos isip-isip mo na taro ka to yung sinabi ninda. Tapos ma-realize mo na, araw kayo to pala sa approach ng data. Gusto man ka mga parents mo na, maging safe ka. Tapos ang unyang baga, bakong ng, halos dakol na krimen baga ang nangyayari, di ba? Gusto man kang parents na maging safe kita. Kaya yan. Instead na, lesson sa Bible verse na day, instead na mag-ngurub-ngurub, ako tayong pagtatanos na pagikayan, kita man sana magkikinabang. Okay, yan. Napahaloy pati yan. So, duman na po kita sa pinaka main topic for this episode. Okay. Comfort cards version 1 yung gagamitin ta. Okay. Tapos, may napili na pa kong hapot. Yan, may siyang category, kaya straight na kita sa hapot. Yan, sabi po igdi, may oras ba na mas pinili mong manahimik kaysa mag-open up? At bakit? Yan, so ulitin ko. May oras ba na mas pinili mong manahimik kaysa mag-open up? Bakit? Kung gusto niyo guys mag-participate sa Hapot Simbagan ta for this episode, feel free na mag-comment ka mo. Yan. So, kung akong hapoton, yes, may oras talaga na pinili ko na lang na manahimik. Even though, ang totoo kayan, grabe na talaga yung problema ko. I feel like na ang problem ko is patong-patong na. Yan. Pinili ko na lang manahimik. Iniisip ko kaya na din hindi ako maintindihan. Yan. So, i-share ko sa indo pero partial lang. Okay. Yan. So, di ba may ako. Apo dyan, hilang. Tapos, pag may hilang ka, syempre, saro man sa kaluyahan or kaipuhan mong paglabanan yung negative thoughts mo, di ba? Syempre, saro sa negative thoughts mo pag mahilang ka, di mo na nga nagigibo yung mga gusto mo. Tapos, yan, nag-a-text na yung negative thoughts mo na, paano ko na di ko na nagigibo na worthless ka, yan. So, kaya, kaipuhan ko talaga yan guys, paglabanan. Tapos, aside sa hilang, unemployed pa ako. Kaya nakaka-negative thoughts ako na wala pa ng future ko. Tapos, pa, ngunyan, to, di ba na-pension ko na may anxiety ako, yan. I'm dealing with my mental health. Yan, tapos, ngunyan, nagdagdagan pa yung problema ko, natake nga ni si Papa na high blood. Tapos, yung ito guys, nagbago talaga sa behavior niya. Kahit to, bako man siya matnaram, pero ngunyan, kahit to, nagbago na yung behavior niya na parang madalda na siya. Tapos, madaling ma-irritate niyan. Ngunyan, medyo tunin na si Papa, pero madaling ma-irritate. Yan. Kaya may pagkakataon kaya guys na nagmumuda talaga si Papa, nakataramning makukulog na words. Yan. Kaya minsan, natitrigger din yung anxiety ko. Tanda ko ito, may ginibo talaga si Papang bakong angay. Yan, tapos parang galit na galit kami niya talaga sa group chat, which is kind of makasubbuga. Yan, tapos ayun na to, na-trigger sa anxiety ko. Sinasabi kan iba na baka sa mga high blood, araw kay to, normal lang talaga. Kaya sinasabi ninda na pagpasensyahan ko lang si Papa. Pero ang totoo guys, I'm doing my best talaga na pagpasensyahan. Pero bako siyang madali, especially lalo na sa situation ko. Ngunyan, tayo na nga nito, may hilang ako. Kaipuhan ko man pagpasensyahan yung sa diri ko First of all, may mga negative thoughts ako. Parang, I'm dealing with my mental health issue, which is anxiety. Minsan, nade-depress din ako. May pagkakataon ngayon na naghihibi na lang ako ng solo. Yan. Tapos dumagdag pa yan Kaya aram nindo guys, pag mati ko, nadoble yung gabat ang ko. Imagine nindo guys na may dara akong magabat na maleta. Yan. So inot na maleta, yan dyan yung hilang, unemployed, tapos negative thoughts. Yan. Tapos ngunyan, nadagdagan pa ng sarapang magabat na maleta. Which is, yun na nga ito yung nangyari kay Papa.
So yan, araw ko ito yung namati ko. And sinasabi lang nila na pagpasensyahan ko lang. Kaya pag mati ko talaga guys, pag sinasabi nila ito, pag mati ko, din hindi talaga fully na understand yung situation ko. Yan. Kaya yan, after ka na-realize ko na arog pala kan ang outcome pag nag-open ako sa indam, mas marilugod din ako lang ako mag-open. Kaya yan, ngunyan, di ko masyadong ini-istorya yung problema ko. Yan. Sa indo ko lang ini-istorya ang podcast ko is naging safe space ko naman sa ngunyan. And di ko lang talaga nailuluwas minsan yung namamati ko. Kaya yan. Pero kung may makabistuman na naghinan yung podcast ko, hope pagi po ka ang podcast na ini, mas maintindihan man po lugunin do yung situation ko. And araw kito sa previous episodes ko bagan, sana po bago kita comfort, aram mo tawag na kung ano po kaya yung pinagdadaanan. Okay? Minsan may nagsasabi na pagpasensyahan mo lang, pero di man lang ako kinumusta kung hoy doon, kumusta ka mo? Yan, di ba? Makulog man baga sa pagmati na imbes na tabang yung na-receive mo, advice yung na-receive mo lugod. Yan, kaya magmati ko, I feel like I'm alone. Pero somehow may mga tao na padagos na nagtatawa ng support ko kahit may problema. Kaya thank you very much po talaga sa inyo. Okay. So yan po, yan yung dahilan. Kaya minsan din ako nag-open up. I feel like din hindi ako truly mahintindihan sa pinagdadaanan ko. Yan. So, pero guys, kung halimbawa araw kayo na-experience ko, may pagkataon na pinipili nindo na dahil mag-open. Okay, valid din yan guys. Pero kung di kita mag-open, talaga, bad mag-abot kayo yan guys sa punto na magagabatan kita, which is kita man sana ang masasakitan. Kaya suggestion ko, di muna ka mo magbasa-basta mag-open, kilatisan mo muna nito yung taong ipag-open na nandun. Tapos pag may nakahanap na ka mo ng tao na, ay, safe space pala, si kuya, si ate, ganon. Yan, so saka na lang nindo i-open yung nararamdaman nindo. Yan, okay? Yan, so yan po yung gusto kong i-share sa inyo. So, i-flip na ang card na ini. Sa big day, it's okay if you're not ready to talk yet. There's no rush in opening up. Do it when you feel safe and comfortable. Yan. So somehow, yan man yung ko sa episode na ini. Di ko talaga masyadong inopen yung problema ko sa iba pagmati ko, di man nila ko mandangog. And araw nasa card, parang di ka pa kaya ready. Kung paano mo siya i-open, pas kung yung ikaluluwasan. Kaya yan, minsan din ako nag-open tab, bad, imbes na comfort yung ma-receive ko, advice yung na-receive ko lugod. Pero pag may open, may na-open ako, tas nagdadangog siya, yan. So, thank you very much po sa araw ka na tao. Okay, so yan na po yung simbag ko sa episode na and hope enjoy po kamo sa paghihinan nyo. Okay, so ano po yung masasabi nindo for today's episode? Mag-comment lang po kamo. I'm your host for today. My name is Don Peter Maderwanegro and hope magkailibanan po kita sa susunod na episode. Bye-bye!